awan ti arakan. Bartek, latas tatanong si Bartek, di arte. Awanan, dari angkel yung magdino. Ito hinibragtan, ini kita. Sudah kayak mga September kaya. Lambar, wana. Dati pa yan, emperador. Ngayon, mini na rin yung agas tirayoma, kung punan ng kita dyan. Gure kata i-search ko, tayo baga to. Mini emperador. Sige mo talagang actor, tayo kang paglain nyo. Uray no, madita kami nga, inikan, iti, sap, sapa, nga kunadang di umat sinapasap, nga intad datay sap, umudong kaming tulad ta, tiniinang ko, in kaming tigitrasina. Tugo minto dati bayo ume, pag yan ang dagitay, gatang niang, gara-gara me. Tadamot ka na me, nga impupo yun. Hindi kami makaawi dahil yung baryo me. Kanay, lockdown kami yung mateng, ako natin, di pa hindi maawatan ka naman kung kunang lockdown na. Napiapay, di bantay, ta, adok mamarot-mot. Dito nga, nga marot-motat. Awan. Agawid kami to, di bantay me. Muyo ka de, hindi nagiwaras ti DSW, di natin sap, nakungkunan, madida nga inikkan, nagitay senior citizen nga nagatak ko. Mumuray no kasta, ala na awa milatan, tani, anang narod, may sukayat da. Itatamanan, handa man ang parawaran ti senior citizen. Kasanong artibiyag damanan, nagitay madina inkanan apo. Apo gobyerno kitain nyo mamma, nagitay aya, tahama amin nga senior, kasaksakidol. Napigsa pa, ini tatang ko. Nakatigpigsa. Uray ron senyor, napigsa lata. Uray ninang ko, napigsa. Napandaki din tiniliwan. Tiniliw da ka ng ninang ko, na panagpalingge. Ay pa, itibiyag da. Handa lang rinig ka, nandati kong kunadang di mga DSWD mo. Di da pa inikan ninang kinitatang ko, ti kong kunadang sap. Apa, ikaw mapagsapunan da inang kinitatang ko. Awanan, datay sapon, kasi ingatang dangatan, ti sapsak ng inkabildan, di magtipito ka dan, dagitay na sapsak dan. Awanan, di ito pa maawatan, di ko na nga sapon. Ikan nyo kumama ni inang kuna, kinitatang ko, di kaya naman siya ka senior citizen da. Kinagpaiso na naawan na awa, may oray 5 apo. Ko kayo latan, tayo tawag kung ko ng tulpo matulpo. Awatam. Nakikita ka. Kastoy kapintas ikitilo ka nung simonggo trupa na. Matigag dildilaw, apay napintas ka. Pintas kami angam si ka.